Ang hirap. Ang hirap. Hi guys! Welcome back to my channel. So isa na namang kawawang walang kamalay-malay na furniture ang napagdiskitahan natin ngayong i-makeover. So ang gagawin natin ngayon ay pouf or stool. So eto siya. So para siyang maliit na ottoman. Ito bigay ng friend ko, si Alan. Hi Alan! So binigay niya sa akin to paglipat ko dito sa condo. So isa to sa mga first furnitures ko dito sa condo. And marami na rin tong napagdaan ng makeovers. Originally, ito siya, blue-green. And then, pinalitan ko siya ng green. And then, pinalitan ko siya ng gray. Ngayon, papalitan natin siya ng black. Gamitin natin black na suede. So, kaya ako ito naisip kasi marami pa akong excess na foam na ginamit natin sa tufted headboard. So, gagamitin natin siya dito. And marami rin akong excess na tufting buttons na ginamit din natin dun sa tufted headboard. So yun ang din ang gagawin natin sa kanya. Ang gagawin natin sa kanya ay tufted pouf. Alright, so hindi ko alam kung ano yung laman nito, kung may pagkakabitan ba ng mga tufting buttons sa loob, pero tignan natin, bubuksan natin siya. Alright, let's go! Okay, so hindi ko siya mabuksan. Actually, wala siyang yung kung saan siya nag-connect. Hindi ko alam kung paano to dinikit, tsaka tong taas. Baka pag pinairs ako, masira. So, tignan ko. Check ko paano ko siya bubuksan. A few moments later. Okay, so ganito. Hindi ko talaga siya mabuksan kasi baka masira siya kung persahin ko. Hindi ko kasi alam kung saan siya nagko-connect. Ang bala ko kasi sa kanya, merong isang button sa gitna and meron pang 6 buttons sa side. But since hindi ko siya mabuksan and hindi ko alam yung pagkakabitan sa loob, ang gagawin ko na lang is isang button na lang sa gitna. Same lang din nung kung paano natin siya tinanggal. Okay? Medyo okay na rin yun. Since palitan natin ng foam, gagawin natin 2 inches na foam, so mas gaganda ang itsura niya. Okay, so plan B tayo.
Masyadong masikip yung pagkatahi ko. Masyadong masikip yung pagkatahi ko. Ang hirap ibaba. Kaya natin to! Ah! Ang hirap. Okay, so mukhang ayaw tayo pagtrabahuhin ng maayos ngayon. Ang dami natin hang-ups. So yung staple gun ko, hindi siya lumulubog. Ewan ko kung may sira na to. Anyway, kasi mura lang naman kasi to. Kaya baka madali talagang masira. So, hindi siya pumapasok mabuti. Nagiging crooked siya. Hindi ko alam kung anong pwede kong gawin sa ilalim niya. Baka pako na lang ang gagamitin ko or bibili ako ng mas magandang staple gun. So, I don't know. Nadi-disappoint ako kasi hindi ko matapos yung project. So anyways, tingnan natin kung anong kakalabasan nito. Basta tapusin natin to.